Kabak ang tao. Ano nangyari sa kanya, kuya? Ayan, kasya. Eh di, magtago ka sa ay. Morning. This is our food. Binili namin to kagabi sa night market. Ganyan kalaki. Napanga. 150 pesos. Ano ba ito? Nakalimutan ko na 60 pesos. Ay, 50 na lang pala ito. Oo, 50. Hindi sila nagtatake advantage na. Pero dito wala pa tayo na-encounter na abusado. Harap. Sarap yan. Ang kapag malamig. Ganda ng view. Ay, akala ko dagat na to. Di pala. Mahal ko, tinatanong ni Papa kung marunong ka na daw mag-Bisaya. Okay. Ano, gamay ra. Nako. Sa inyo ay dine, di ba? Sa amin, diri. Hindi diri. Diri. O, diri. Kabak ang tao. Alang kabaw! Alang tao! Ang tao! Ang tao! Napanood sa YouTube. Anong papabili mo? Ililis ako na makababa na. Bye na po. Hindi kami gano'n ng cellphone. Nito sa bulsa ko. Ay! Tanga! Yung wallet ko! Bobo. Usually, pag ganito, si Robert yung lumalabas. Pero ngayon, kailangan ko lumabas. Wala akong choice kasi may work siya. Minsan may urgent. So, hindi pwedeng lumayo siya sa laptop niya ng matagal. So, samahan niyo na lang akong pumunta sa 7-Eleven. Dito na tayo sa labas ng building. Medyo busy yung street na to. Kasi ito yung building namin. Pala, nagdala ko ng payong. Okay lang pala kasi malapit lang. Maghanap tayo ng facial tissue. Kupal. Ano lang. Wala, sabi ko bit-bit. Ang hirap pala maging vlogger, ano? Ang kulang ko pa is kape na lang. Dalawa. Limit po. Kumusta ka ng paglabas? Malapit lang pala. Coffee is life. Hanggang bukas lang to. Silipin. Kopi ko Blanca, make your day more Korean. Ito yun. Tunaw na. Masarap siya na. Mas masarap pag may pagka-ano. May yelo? Kapatok ko. Gusto mo pa. Gusto tayo na pala. Cute nila, no? Wala ako bilang. Bakal. Patawid ng Samal Island. Di ba kayo dito, ma'am? Ayun lang yung valid ID mo kahit ano. Wait lang. Nasa akin. Sabi niya, no? Ang binayaran lang namin dito ay 10 piso para tumawid. Kaso ganito kabagal. Grabe, parang kami hindi umuusad. Dito pa rin kami. Kaya today?
Anong check-out ay 11 AM, di ba po? Ay, tara, may kitchen. Ref. CR. Ay, ang cute. Ganda rin ito. Kala ko may tao doon sa napang ko na yun. Bed. Malaking mirror. Dalawang upuan. TV. Sofa. Ano naman to? Pambahan. Hindi, may banyo na dun eh. Ay, oha. O yung sa labas. Then, uy, ganda! Nice. Paano ba to? Ay, ang taray. Oh, pack. So, ito yung view sa labas ng room namin. Wow, sarap magkape dito. Pare ko. Ay, ang ganda! Malapit lang namin sa pool. Amazing. Ang ganda po sa labas. Yung wishing island, no? Yung isla na maliit. Ano yung may... Ay, yung maliit na Oo, yun. sabi nila, yung hindi magkaanak, pag mag-wish magkaanak daw. Natawag nila yung wishing island. Ikot-ikot siya, mag-swimming sila dyan. Yun, Davao City yun. Ano ba yung view? Kitang-kita. Pag umaga. Oo, sana. Kalsada. Parsad yan. Galing. Pesos. Oh, what? Kita lang na resibo sa card. Thank you po. Environmental fee. Oh. Ay! Pero wala na siya. Ano na siya? Pero dito yun ako yun. Ano na lang nila nung ano. Dugong. Sikaw. Oh. 6. Saan kaya palitan nila ako yung dito if ever? Doon lang ba? Yes. Ano nangyari sa kanya, kuya? Nakita na lang? Oo, lumabas yan yun. Tapos, patay na? Boy pa pero Ah. parang ano na, agong buhay. Kailan to nakita? Noon na yan, tagal na yan. Hindi pa ganito yung ano. Ano pa? Hindi pa develop. Ayan, kasya. Eh di, magtago ka sa eye. Oh, ganyan, tama. Prenup. Uy, ang ganda ng ang ganda ng buhangin. May bato-bato lang siya pero parang powder. Pwede pantay sa Boracay. Super fine. Oh my gosh, ano ito? Hindi halata eh. Masarap siya sa paa. Malambot. Ay, ang sarap. Oh my God. Uy, ang lamig. Oh, ayoko na dyan ah. Dito lang ako. Malalim. So, ano masasabi mo? Sabi ko lang sana. Kaya gumaling yung ingrown ko. Ang sarap! Hindi masyadong maalat no? Hindi masakit sa balat. Hindi masakit sa mata. Ang ganda dito! Saan? Pabiga! May dugang tulong.
Noong una ayoko pong magdagat pero super na-enjoy ko siya. Ganda ng dagat, ang linaw, tas hindi masyadong maalat, no? Saka walang masyadong tao. Ganda, sobrang ganda. Hala, gusto ko bumalik dito kasama na sila mama. Goodbye. See you again. Bibilig muna kami ng mikmik. Fried chicken. May mikmik na naman dito. Sikat yung mikmik fried chicken. Bili kami ng makakain. Bibili mo. Chichirya. Ay, dagat eh. Hindi ko rin napansin. Thank you. Thank you. Nakikita po siya ng peanut pieces. Nalipas mo nga yung Gusto ko malambot na ice cream. Wala lang sa CR. Hi guys! Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you so much sa mga nakapanood na ng iba pa naming vlogs. At kung first time mo sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At, nakalimutan ko. At para updated ka ulit-ulit. Yan. Yung mga para updated ka sa mga bago naming uploads, huwag kalimutang i-hit ang notification bell. Shoutout nga pala sa pamangkin ko na si Renny Diandal. that's it for this vlog. See you again next weekend. Bye! Bye!